Oo. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng spicy chicharon bulaklak at meron tayong ginisang munggo mga kapudibis at meron tayong sausawan dito. Suka na may pipino at sili. Mga kapudibis, meron po tayong drinks at tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga taking kapampangan. Ang nag-request po ng pagkain natin ay sila Next Pedresa, sabi niya spicy chicharon daw po. At si Annalyn Pananganan, sabi niya chicharon, bulaklak at ginisang munggo. Tatlo sila, yung isa po, mag-message ka po Lods para ma-shoutout po namin. Oo, lalaki sa siya. susunod, lalaki. Chicharong bulaklak daw. Mga kapudibis, manganta na kay kapampangan. Manganta na po, energetic, paborito. Paborito. Ayan. Spicy, meron siyang chili powder. Oo, sad kasi spicy. Oo. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Para sa inyo mga kapudibis, manganta na po. Sorry. Penikens lang po. Siyempre, ating tambalatong. Manyaman kasi mumuran. Balatong. Sarap. Init. Mm. Sarap. Bawang.
Sarap, grabe. Ano tayo tubig? Huh? Ay, sanyaman. Hanap po kanyangan mga kapudibis. Magluto na kayo. Habang umuulan. Ito. Hmm. Pusin na natin to, sayang. Sanyaman.
Sinip ko na kasama. Sama. Ay, nakapudibis, may natira po kami chicharon bulaklak. Ang dami po kasi. At yung munggo ko may konti na lang po yung laman niya. Maubos yung oras natin eh. At gusto ko pong i-shout out si Parts. Ayan, Parts Chart Manlutak. Ayan, nanonood siya sa ating balot. Sino yan? Nainggit siya sa balot natin. At si Mars Neil Sampang, mag-asawa yan. Kumari at pari ko. Shout Hello out sa po. inyo. Ingat ka dyan, Parts Chart Manlutak. At si Joshua Sungahid, hello sa'yo, Wale. Rebecca Parahas, get well soon po, ma'am. Ayan, nanonood siya sa atin. Wilson po, Get ma'am. well soon po, ingat ka po, chat. At syempre, Shopa, Baby Allison, Catherine, Christian James, sa Asamo Shopa, shout out sa inyo lahat. We love you. Makapudibis, hanggang dito na lang ang aming videos. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. We Kakanta love ko you. ulit. Ubusin namin to.